3, 2, 1. Kay, Ah, na-meet may ate dito yan. aya, Uncle, dito ka lang at dati baga. Dito Kumusta ka lang. kayo? Kumusta kayo? tarak. O, kita ang anak makpayo no? Ay, anak na. Naggagaplak di tanay. Ngayon ba garabi mga dito ka lang? Wow! Nag-imar mo dati nga lakayan, 6 putod, ti height na. Inyanagan mo ng uncle, nalipata ka. Arturo, madam. Arturo. Madam. Anang nagmadamam. Wan. Kapay, porkit kastahit mo, piling mo, kinder ka. Ne, nag-imar pa'y tingipon nga suleng. Oy, suleng, nag-imar tas ngipon na sumursurot ti protocol. Yan ang protocol. Naka-social distancing. Uncle Arturo, nagkasat ka tatangarabi eh. Wan. Iso ngay na yabang dakatatta, tay kang katudamdamat ti kwartam. Wow! Ikang nga pay songom. Kantaan da kabalot. Ay, taami nga kang kataami na kayan. Gita ka garudan. Ang kaday, kantaan da ka. Ada asawa ng Uncle Arturo. Awan, madam. Balukan. Balukan, natayan. Ay, madam. Kaya mo Ayan. sumarnaw. Ay. Natayan. Manong nga tawang ka nga balaw. 14 anyos eh. 14 14 years na ina, tasaki mo garo nga UTI. Nya nga UTI, ajay ko, sakit isbaw. Haan. Nga nga, Ulila tiki. nya nga eh. Limas. Ayan. Uncle Arturo, manatawang mo. 70 tao, madam. Wow, 70 tao! Nagsapa ka mo na lung 2 tao. Di ka pa'y nagmarbara sa bang, kalangakang ka. Uncle, amin nga pagbagami dito iningingin, Wow. ang pakilala kayong shock ni Auntie Soleng. Shakmot ni antikal nga ingin. Apay ka antikal. Anti nga kaukukal. At ukal na natakang taysaw. Wow, Ano kaya mo di ang malam? Wow, surprise! Kasano ka lumasawa dati ko, tabaan na! Kakasing ang magumaw-gawa! Nagalas inot mo ang kabakatukod, kapilitan, nagbatay ka pa itik mo, bangkito! Kasano ka, nutog style lang, kasta style may nga ko to. Kasano mo yan po? Kasi, igawa na, nagalas ta ba, mapagdekpal! Uncle Arturo, aday pagami. Amin ngay pagami ni ingin dito ay joke lang, ang angaw lang amin ang kala. Wow. Joke lang amin. Iso na yung pagami nga, gwapo ka. Joke lang. Ayan. At trabaho ni Uncle Arturo. Wala! Ah, wala ka Nakasato. proud. Proud pa eh. Wala. Apay tang kagtatrabaho sa bagay lakay kanya. Di bali ta kasana talaga ti biyak alangan mo agbannog ka. Uy, manong tawon na tatay ng kulang? 70 taw, at balak mo nga 73. Away! Awan! Ay, wala na awan. Alay, sige garot. Ang kanta tayo. Ang Tata. kansyon tayo ti may isa nga Ilocano song. At ang mechanics na Wen tata. kastoy. No amin nga inigaman ng tisuling ta parte ti bagbagain, isumuti ka ng kanya. Wow. No kas pangarigan kinulding na taulaw kulding ng mutyo ulo kasi Wow. maniput ulo nga agpapababa nga agpapababa nga agpapababa. Papaktihin na matang kikyam. Wow. Papayaan ko nga pag-intirisan data, damag kastak nakadakdakol pa. Dati ko makuha mo dati boundary ti Villasis kung Urdanita. Matata, ikanon tayo dati kalugong mo. Wait ako mansyon tayo. Ang kala, Nay, Ildwin nga. Ilyasa. Wen naman mo, Wen naman mo, me. wala naman mo may. Kana ka niya. Kana ka, ay, Para mo wen. lang ang gwapa dyan ni Lidweng. Wen. Asawa ni Charito. Dayay ang amo, me. Chismusa ka nga talaga. Among dayday, ex-boyfriend ko dayday ni Ildwin. Oo, Wow. kapit ex-boyfriend mo ma. Na-ex ko garo. Oo, kapit na nagsina kayo. Na? Kapit nagsina kayo. Nagrawa mga gigog-tigog bukuong, sina. Halay, tatakan-taandakan. Angkal, kasi ninigamak ta ulong, Igaram mo yung ulo. Mo kinatusan ka, katusan ba? Ay, padasal! Ipalapal ka! Data nga kinabati mo, wais aus nag-tune kaslaan sisitsi ka. Nung agore kay ingin. Ay, Nariinak datoy lakay tatay. Oh. Iso hindi hinayaban na tatay. Suling-suling ko na na. Well. At nariinak si ka. agori ka tari inaot, mamot agori ka angkol. Medyo tangat mo tari inaot. Nawin, ada, dakarga na. Pati hindi ka tumatay Pati na. ka tumatadwa ang kikit mo. Namoy Oh, ang kikikina si ka. Naging Kambal. naladdik siguro yung dato. Kinaman ang
nag-cute. Ay, sos. Alay, pagdagatan pa doon ang gigit mo. Kitaon, Oh, di dadakkel gusto di di ko maysa. na kawang di may isa. Dakdakkel di may sangkod. At dagamod mo. At alawak mo, nakargaan ka. Kaya Well, tuko tila kay. Ang tuko kang kaya mo ti maagasan uncle niya nagan na. Arturo. Arturo, ang kaya mo ti maagasan. Desidido ka nga talaga nagpaagas ka da kami. One. Wan, sige karo. Tagasan da ka uncle. Gamen, si kami nga duwa ni Ingeng, si kami iti mangagas tinatayan. Ado Wow. tilay kami nga gamo doon. Wan, isungag simpa ka uncle, simpa tabagbagin nga tugaw. Kanang ang kakatawa ta daytoy han nga ang angaw. Wow. No kakatawa ka gamin kasla ka la pilosopo hang ka nga maagasan. Ang Kinastawad ka da kayo amin apo nga audience awan tagkakatawa tagasan may uncle nga Arturo. Arturo, sige. Medyo ikidong mo nga rin, uncle. Kidong mo. Tatiluan medyo manggagamot. Inya tinagan mo. Arturo. Arturo. Ang mo yun no sino manggagamot tayo nyo. Arturo, tinagan na. Inya tinkargan. Bisakol. Piso ko. Ay, nahuyong dati nga manggagamot. Inya pa tinkargan. Litagan. Nay, manlalon dati nga manggagamot. Ikatamino saan? Ay kataw. Ikatamino saan? Matibakla. Ay, bakla ka nakarit ka. Ikatamino saan? Pagit ka nga bakla. Ay, nauyong dati nga manggagamot. Aguray ka man, tabagkulong ka. Bagkulong ka nga manggagamot. Bukot na ka. Nabagkulong suling. Butaw. Ay, butong. Kung ano yung sige nabagkul ko, yung manggagamot. Butong na magaya. Butong na magaya. Inyati rin naman kalmayatang. Malatay. Di ba? Gusto niyo ko namin, mangagas kami, mayatang Tagasan da ka naman. na. Alay ko madar ka karon doon. Ako mansyon tayo, tater. Tater! Nakadura. Ayan. Nung nagkiyo mo gamin niyo. Apay nga tatangarabi eh. Apay yan. Nagaduda nga babase. Or di mo na kiti daos man, babase na ta. Kiti dancer ta. Atit singer ta. Organista ta. Babasi. Ang tata dato yan. Angkal, naging marami tatay kanya ma. Ako rin. Sususo. Kihait na napan amin dinapayag na kita. Uy, may dang ito. Uy, natindog-piyak na Ang ano. mom, no nakasakay ka ti motor ka kadon dato, ida pagkapitan. Dato yan. Sige, Sala kayo ng kal. Kasi sumalat ayaw. Babasiti man dati. Nagtatangkam pa na kita kulak mo. Sunan sa binalsa mo ni Divina ka rin. Alay, maestro, pasok! Ay, maya! Palakpakan tayo Manangkal Arturo. Party, party lang kayo! Dali! Sige! Ilan pa pa tayo? Napahanap ng pasyar, iti bakla. Napahanap ng pasyar, iti bakla. Napahanap ng pasyar, pura na. Ay Arturo, tumain ka. Anong kalitoy? Arturo na at tugaw ka. Tugaw. Berikan ke si Kameng. Alay, tugaw. Nag-like ka siya tingin ah. Misapan. Like. Nabandog sa amat tila kay galing Mandalaw. Nag-alalsi ka. Danong manday. Nagbati lang ang wala kayan, natiltil pa. Diyan pura. Hoy, animal ka! Malamaw ha! Nawan ti danom apo, di tarin danom. Ay, na makapal-al ka nga Ay, lakay. mo ikam. Tuyin na. Ay, na. Tuyin. Dituyin na, yalaan dituyan. Nagtudon sa amat, ikaudan yung takalungkungan na. Ay, agang kiti ka na pinaguyot. Glok. May sapay. Nagato. Pagka ka, mga ginakudot, titad mo. May sapang kul. Wala, tanong mabruong ka, ang kamakaikot supas damdaman. Nagisbukan to damdala. Glok. Mamarto na ako yan. Gusto na ako mayatan. Awan ti rin na ka. Wow! Awan matang mo na lang. May panagig ka mo na ng puta. Datang nga kinabatik mo, isumot, ikinautog mo, animal ka. Dato yan. Inigamak ulo. Loading. Awan signal tinibag. Awan, nakapoy signal dito eh. I-restart ta. Sige. To.
Inigamakulong. Connecting. Makatoy man Uncle Arturo, makatoy. Ay, ibaga na kinamingin. Makatoy, agoray ka ah. Kasi na daw yung speaker. Nagkasize na ano tayo sa... At kasay kayo mo dati speaker nga nakalupisa. Ito, batugang data al kasa. Kuname, Uncle Arturo, nainigaman ni Suling Taulong, ikanamot dati ulaw! Masapol pa ito nga itutok ka yung speaker. Nataro sa mo, Uncle Arturo. Ayoson. Ayoson. Tulong nga lakay. Napagtungtungan nyo, maritis kayo. Bagbaga garot isuna, Ay, taba ka na nakwadila payak na. Ayos ka lang. Maya mo na. Inigamakulong. Ay baba. Inigamakulong. How? Ay baba. Data nga kinabati mo, isumutik kinadagsan ta imam nga agdiso ta ulaw. Inigamakulong, unana, ay adayukan payayate. Inigamakulong. Kaya niya pagkatawaan nyo. Kunak. Kaya! Oh, ka mga isis po ako. Kaya! Pungutom ang girl ko na pinuyutan ko. Lala kayang kalangil-ngal. Pumutang kurada, nagpuyot. Kasalang po yung birthday cake ka. Happy birthday! Alay, inyati babati ulo ni Arturo. Wow, babati ulo, minyaya. Na, manakal na. May na, 74 anyos kan. Agsasanga tayo rumumong, di ka kaya mo parte ibang bagay. Ate, ano yung natin ang kan? Amugin. Mugeng. Tatabugin mo. Inigama. Muging ay mababahina. Inig ka makmuging ay mababahina. Inig ka makmuging tunana ay hagayo ka payay ayatag. Nakaguray ka sulit! Sapay katawaan na! Di ko na Uncle di kansyon inig ka makmuging apay nga tak kinurusam ka muging ka. Kas nakakanak bunyag taba daw mo. Kuwan ko lang. Law-law ami nagiguyog kinyamaw. Agkarit ka maut. Inyati babati mugeng ni Arturo. Batibugin kitay. Wala kita nga mga datoy na wow, may jabon na. Kitaman. Nalawas ikaw. Wow! Pambansang ilong! Duterte! Literal. Nagimar mo naglapad tagong mo nagkasla kalsada, root whitening. Dato'y nose whitening. Nagimar mo no nakasayad nga kasta ni di ba? Kasla palatang tinyog. Dito'y maday. Nya. Dito'y kaslagapan ti pusa. Dito'y tamot ayan Ako. Inigamak. Ako. Aguri ka man suling. Paya, Nagangsal! Facebook ka tatay. Dapat ka nagpawi-awi. Oh, nagangsag. Nagangsag. Punasabi nga. Ang tita punasan ta. Punasabi tissue. Ay, lagi pinagigom na. Dato'y punasan ta ikasli mo. Pinabangla. Pinabangluang nga ulpot nagangsal. Punasabi. Mabalinan. Pinabanglam. Tatagak o ulan. Hindi ka mang ako nga kadugtog ko. Hindi ka mang ako. Ay. Makadugtog ko. Hindi ka mang ako. Ay. Hindi ka mang ako. Nay. Hindi ko lang ikansyon. Hindi ka mang ako. Apa mo pitikan databong ko. Maminsampay kitaon. Parusukak tarupa. Awan rusok ti rupa. Ay nga ti babati agong ni Arturo. Bibing. Wala nga mga babal nga kawalan tangiwak. Alam nga kawalong mo dati niwak ka. Maday. Titi tani. Timid. Inigamak timid. Ay mababahina. Inigamak timid ay mababahina. Inigamak timid
himig ni Arturo? Karabukog. Karabukog. Tungod. Tungod, di tata tungod. Inigamak tungod ay mababay na. Ay! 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 Mati natin ay kuyot mo suleng, matay. Factory ni Peg. Abay na faktura di ba? Akabeng. Abay kaya tapos pinatkol mo ni ingay. Karaki ka rin na ba? Ay, kagapo na nataraki nga baklan, bagkalumaw. Oh, lito ta. Inigamak tungod. Oh, Una lang. oh, kasta. Ayaw ka pa. Inigamak. Tapay ulitin na. Ay mababay na. Inya ti babati tungod ni Arturo. Tato inya tato. Baruko. Baruko. Tader ka. Ayan, tader. Tader. Nakatulong. Sige, baruko. Uncle Arturo, ang kagtungtumog, malsok ta barukong mo. Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. At pili ka. Inya kaya mo, petroleum chili, wino tire black. Petrol din. Petroleum chili. Dato'y kanigay. At tatangkal Arturo. Nuk ngay gaman ta barukong mo. Kasi mati panagigong mo di barukong niingin na. Kasama Uncle Arturo, ang kamunugi dito yan. Kita. Oh! Ang kamunugi dito yun na. Ayan. Inay, kapay ikot sana. Nakita, apay Nakita. na, damagam, apay nang isip mo ngayon na damagam. Damot. Suso na. Siguro ang kangalugi dito yan. Litig sa amo. Litig nga ni Malka. Tukak-tukak dataw. Tata, mga sandok, inigawan ta barukong mangkal kasi hindi para may yung kinihingin ha. Ano to yan? Inigamat barukong ay mababay na. Inigamat barukong ako na! Niramas ko di kinakuranay! Ramasok kas lang ka lang pus-pus-pus tinyo. Alay ka lang. Inigamat barukong ay mababay na. Inigamat barukong Ay sabay. Binugyugot barukong. Yugyugong. Barukong! Dato. Yugyug. Kasta ni, duwag. Sino ba? Yugyug. Uray lang nga rin. Nautog mo takar-karbang ngalakay. Tata, ano yan? Dapat na isa. Sakay may isa Uncle Arturo. Inungwak marupong. Ungo. Ako rin ka rin, nagriga magadjas, nagbabang tumot. Kaya mo dami kami ngalakay, nakaluwer. Numutor ko mga ito pang racing. Inungwak marupong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Limito na. Uray nagmulagat. Naansan bunggo ng tautog ka kayo. Orang laluin mo di dihan na sila. Uray na nagmulagat ni Daktel kasi wala nakakita ang alyak ko. Nagsungkap. Anya, di ba ba? Di barukong na Arturo. Babati baroko mo. Suso ah. Suso ka na. Sugi Yung na yung natin ay pagsalsalatan tilingot niya tata. Datoy. Ruso. Rusok. Inya Tagalog na tirusok. Walam. Sigura. Sikmura, gusto ko na ni Madam. Daytoy rusok, ti Tagalog na sikmura. Inya ti English na. Daklo na, daklo. Di ba ito na? Adaklo na databatong datan, uncle, dahil yung English na. English ti rusok, at tabado mong. Inya, Pilipinas. birukong. Amoy baga nga Pilipinas. Inya ka Datoy, rusok, ti Tagalog na, kat sikmura. Iti English na, isudayta na indasan. Sakto di ba ako mo? Indasan ti English ti rusok. Apay tayong dasan. Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Isungat English na ti rusok, indasan. Dito yung indasan.
inigamak indasan ay mababay na. Inigam! Tatang kinabati mo, kulungan ka ah. Alay, nuwans ngayon danon mo daday. Wadagan ka mo, tauray ka lang may warsi, takitaot mo, di ka naginat. Inigamak indasan Ikaw. Kunara ay Tatayo ka pa, yayayatay. Inigamak indasan, ay mababainak. Sapay katawaan na. Apay dilpat ka nga dilpat, kas lakagutog na banyas. Ayan. Inya, di ba bati indasan? Pusag. Pusag. Kita man ta pusag mo, uncle. Na! Wow! Ako rin kayo na mga alamarunggay tayo tugtol ko, agugo no biga. Apa yung nine? Kadagdaga! Ako minatayan, dumawa taman ti Irik. Apa yung mga... Isulsul ko di tama palabas, makadumingo, bunubundatan. Ate tita, angkal, kita taman na ibang dati katitugan nga ramay mo. Katitugan nga raman. Oo, data. Dato yan ti katitugan, uncle, kita man. Dati nga talaga katitugan na. Ay, basek! Awan tagdawa daw, injak pa'y maltutan mo ni pulpul na dataw. Awan ani awan tagdawa daw. Basay. Wow. Aray, angkal, data nga atidog nga imam iso pagkutikot mo, di nagalas mo tapusog mo nakadududok na. Ya, dato'y buok na nga dataw. Wow. Dato'y buok-buok na nga dato'y ti mataw-tawag na karog. Apay takaraw. Karugtong ng bulbul. Iso ti pangkutikot mo angkal, duro-duro. Basta, duro-duro mo tapusog mo. Dispensaran dato'y kangkon dakkel nga talaga, napurgaak ti supas na tayanan. Inigamak puso ay Ay, dati kas kini. inigamak puso ay mababainan. Inigamak puso kumana ay Adayo ka, mayay-ayatan. inigamak puso ay mababalina. Sa model pata. Inya ti baba ti pusag ng Kal Arturo. Pusong. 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 Ay nati pusong mau. Data pusong. Aguray ka. Pusong. Pusong. Ay sus, may sadangan lang. Madahanon ko dati, patultulak. Apay tatultol na ba? Adi bagkal lang, ipaturay ko dagbilang. Adi tata pusong. Pusong. Ay sus, may sadangan lang. Babok data. Inigamak pelatan, inigamak puso ay akan. Lo-along. Inigamak puso ay akan. Lo-along. Ma'am! Darasudos mo taimam. Pakuti ko na. Inigamak puso. Nakadayo ka pa yan. Inigamak puso Ay magalo-alo. Dati yan. Inya ti baba ti pusong ni Uncle nga Arturo. Puto. Buto. Talaga nga inlandot na. Talaga literal nga buto. Animal ka. Babali mo mo ibaga nga rabong. Di tatarabong, ay sige. butong. Tataga na makialaman ng kalsi, kayo nga duwa tagin mo na. Wow. Dapat mo na maunaan ni hingit, ano, madi na maigaman tabagin. Wow. Oh. Basta. Tatangkal, ilaya mo. Layat. Layat pa lang. Ako pa lang. Aguray! Makapakiktok ka maut! Baka nandiyan lukse, hindi ka babatay. Halay. Sige. Darasudos ka maut. Ito yan. Inigaman. Kasi nilaya mo. Ano pa ito ka? Ay ba? Noon ay kanta ko, noon ay bagak nga tengah. Itgamamong ka siya. Inigamang tengah ay di makakalma. Inigamang tengah ay di makakalma. Inigamang tengah budala isuday tatay ayate. Inigamang tengah ay
kikiam. Ako rin Uncle, ito ka lang. Ayan, palakpakan tayo man ni Uncle nga Arturo. Kamay sa iso na nga ng kisay. Wino ng bawas, iti ladingit, iti pamilya nga nasitngan, iti Ilaja family. Ayan, thank you Uncle Arturo for being sport. Atin Uncle, tayo imbagla igatang mo vitamins mo no bigat. Ayan. Ayan, thank you so much Uncle. Mapalabas ti manungal daw. Mabuyam to YouTube channel natin Suleng. Aghay ka man pa Aghay, ayan, ti YouTube video tayo. Ayan. Ay, ko na. Jimmy. Akin. Baka na talaga yung pabigbigyan mo ka na. Hindi ka. Ayan, once again. Ako rin kasuleng. Dito pa, i-join the Facebook page tayo. Yung video the Facebook page. Aghay ka mo dito. Yan di monitor. Ayan. Dahil Uncle, yung video the Facebook page tayo. Dito the YouTube. Hi, kunam na yung bagang rabi. Amin ako. Hi, magkakarawin na po. Ayan. Thank you, Uncle. Alright, once again, palakpakan tayo manapo ni Kuya Arturo. Ayan. So, inalada ka tatay Uncle. Tay tulot ka kamanglaan. Kunting katahimikan lang po. Tay tulot ni Uncle nga Arturo. Nagiti mga yat apo nga makipagtulot. Ijay kayo na ang likod. Uncle, numay iliw ka kinyame at pagpataginip ka madi ka nga agalalalya Wow. nga nagbubutang kamay. Ne, Uncle Arturo, ipabalon min datoy na ang tuol nga kalugong mo. At amin nga kasapulang, ipabalon mi kinya, Wow. madamidyas, ulos, tano di kaglameng. Wen, at dapat papaboritong nga pabanglaw, impabalon min, kung kinargaan mi ti bariya data bulsam, tayong bagla pamasahim, adumanon kini San Pedro. Ananayon da kanto nga palaklagipan, Uncle Wen, hanggang nga managpasyar kada kami, tama nagbubutong kami. Inka dyan ay karya mo. Upeng, lisyan nyo, tadakos nga may sagit. Barangay Tanong Tilibaw! Kuri kasuleng, Ay, ijay nga umulwanan, tayo dito pagbintakan ti init. Ay, nandiyan Barangay Tanong Tilibaw! Lisyan nyo! Irwari, barangay patrol, iyon dagitay kwa. Umuna ti kwa iti senior citizen, santo kamong iti barangay. Alay, irwari yun! Dagiti pamilya ni Arturo, awan ti tumaltalyaw, awan nagsumpli-sumpli tadakaos. Hintayo! Ang paringin kayo, datos na Karuba, dagiti nagagad nga makipagtulog, sumarunok kayo dinikot. Sige. Dagiti sabog, ay! Datay manok na nagugod yaw. Iyawit mo. Alay. Bayaw. Aray na Arturo. Ay, dada nga kinabantit mo. Isumot di kinauntok mo. Ay, untok. Kadi ka nalasanan, Arturo. Ay, na. Ayan, thank you so much. Nagore ka ni. Ijay likod tayo na dagiti styrofoam upeng. Pagpasensyaan yung pansit kung dinardaraan lang kargana. Alright, ayan ka tapos di first set miningin. Hang kayo hapo gawawe. Tagsubli kami tumanan madamdama. Ado pa'y hapo ti babuya. Well, hangkay pa nga gaw awit apo. Tati ipaay apo iti bunggoy iti suling daos ban tatangarabiing kada kayo kan iti pamilya nga nasitngan apo ket kasla halo-halo. Umununag umimimas rumabrabi pulimpintas. Palakpakan tayo ng tiga sulay. Kastawan kiningin. Salamat sa ibag, Rabi!